What is up sa inyo mga KA-Lazwa? Ayan, we are back. So sa another cooking vlog natin for today's video. So ngayon, it's a very special recipe na ituturo ni Master KA-Lazwa. Ayan. What's up? Anong buong recipe na gagawin natin? Ano to eh, kailangan mo ng special na part ng pork, ng Yeah. baboy. Oh my God! Yan ang pinakatawag doon sa pinakalulutuin natin for today. Garlic, buttered husband. Buttered oil. So ito mga KA-Lazwa, so ngayon na natin to ipapakita sa ating channel. So magkano tayo ng sobrang laki, sobrang taba, sobrang laman. Sana all. Tuturo muna natin yung mga ingredients na kailanganin natin. So ayun na nga mga KA-Lazwa, so ito na yung ating mga ingredients na kailanganin. Siyempre ito na yung ating special star of the recipe. Ito yung ating yan yung ating soft ribs ng baboy. Then siyempre yung ating mga condiments, di mawawala yung ating betchin, yung ating paminta, yung ating asin, siyempre yung ating asukal. And siyempre kailangan natin ng tomato paste, so isa lang. Then kailangan natin siyempre ng chili flakes, ito nagpapasarap din to. And also yung ating garlic flakes, yan. Ating bawang, ito yung gagamitin natin pang una, gisa-gisa. Then butter for flavoring, and also don't forget our soy sauce. So ayan. So yung mga KA-Lazwa, so we are back. So ito na yung ating star of the pan. Gusto natin nahiwa ang ating meat na ganyan para manuot sa loob ng laman. Parang naging siya roller coaster. Pinainit na natin yung ating magic kalyasi. Lagay na natin ang ating butter. Dahil nasa 5 kilos yung lulutuin natin, isang buong butter. Ayan. Masarap. Yun guys, haluan nyo ng konting para sumarap, haluan nyo ng konting mantika para hindi puro butter. Yan. So yan ang ating lunawin natin ngayon siya para hindi masunog ating butter. Few inches later. Yan guys, okay na yung butter natin. Lagyan na natin yung hiniwa ni Azura na minced garlic, bawang, yung Tagalog. So, hintayin natin mag-golden brown siya para talagang masarap. Huwag nyo madaliin kasi lalansa. Iba kasi, hindi pa luto yung bawang. Tira na agad ng tira. Dapat, roromansahin nyo muna. Kaya ka nababantag. Isa pang gagawin natin, habang bago maging crispy yung ating bawang, lamasin natin sa asin yung ating tuwalya. Ilang yan? 1 tablespoon. Tansyahin nyo na lang. Half tablespoon daw. Para lang ngayon Bro, hindi ko nakita ko yun nung normal na nilalaman. Lagyan mo rin ng paminta, yan. konting pepper. Golden brown na ating bawang. So para medyo maging slight crispy siya. Yung side na may taba, yun ang ilagay sa ilalim. Kaya siya medyo maano siya. Ma-fry. Ma-fry ng konti. Again, yung side na Ano mga bilak? Make sure na meron siyang asin ang pepper. Ano yan? Sigurado lang natin na kung manonood yung lasa. Ikaw, bobo, putakin na mo ka! Ano yan? Ayan. Galing ah. Okay. Galing talaga oh. Bro. Oh. Daddy, chill. Ano yan? Yes. Ano yun? Oh, bebe. Chupabi. So yan mga KA-Lazwa, so babalikan natin yan pag medyo na gano'n na siya, no? Caramelize na yung butter. Yan, let's go! Ayan, no? Caramelize. Wow.
Ito na yung last batch. Pakita mo iba. Ayan. So, tatlong batch yan nagawa natin. So, pwede natin umpisahan yung ating sauce. Lagyan na natin ang broth ngayon. Yan guys. So ngayon, siyempre pinapakulo mo na yan. Buksan mo na ngayon yung iyong Tomato paste. Tomato paste para pampalapot. Sunod, siyempre, lagyan mo ulit ng paminta. Ilan? 2, 3. Ayos na yan kasi meron naman tayong chili flakes eh. Lagyan mo rin ng betchin. Yan, betchinin mo sila. Ikaw yung nakapapad sa YouTube. 3. Yan. Tapos, lagyan mo rin guys ng toyo. Para yung aroma. And siyempre sa taste din. Spell aroma. Amoy na lang. OY na lang. 1. Yan. Siguro mga 2. O siguro 3 kasi 3 set yung niluto na. Siguro 4. Lalagay mo na ang iyong chili flakes. Yan. Yan. Siyempre. Lagay ba natin lahat? Oo, para matapang. Ano na sunod, Master? Bawang flake, syempre. Ayan guys, so let it simmer po hanggang lumapot. So yan na ang ating sauce. So guys, lalagay natin ngayon ng bawang flakes. Mura lang po yung bawang flakes yan nabibili sa palengke, sa ano. So yan po yung ginagamit sa sauce din ng mga siomai at yung chili flakes na yan. Yan na po. Suwabing-suwabe. Sarap po ng amoy, yung bango. Siyempre, lagyan po natin ng sugar para po magkaroon ng taste. So, 1, 2, 3, 4, 5 teaspoon po ilagay ko. Siyempre guys, ang special recipe ang Sprite. Yan. Isa sa pinagbabawal na technique. Lalagyan po natin ng Sprite. Yan, ayan po natin kumulo. Lumapot, magmantika. Ayan po talaga yun eh. Nandun po ang sikreto. So yan, kulong-kulo na yan. So kung gusto mo, sama mo na yung pork mo habang kumukulo. Kaya mo lang siyang kumulo. Yung sama natin yung inahon natin na bawang kanina. So let it simmer lang po muna mga kalaswa. Few inches later. So ayun mga kalaswa, so ito na yung ating finished product na garlic buttered pork. Chili garlic buttered pork. Ayan. Buttered husband. Ayan. So yan na, tapos na. Bahala na kayo kung paano i-serve. Talaga, the best way to through your loved one's heart is through their stomach. And of course, also their underwear. No! God, please, no! Gago. So yung mga kalaswa na, so feel free to like and share ng ating channel and feel free to hit that subscribe and like button para makip you update sa ating mga future videos, and I hope na may natutunan kayo sa ating tutorial for this today's video. And yun, see you guys on our next video. Ciao!